Po, punta po kami ngayon sa palengke. Ayan po, kadami ngayon po mga tao. Say hi! Hello! Magbibili po kami ng pangsahog sa pansit, cabbage at saka carrots, at saka chicken. Going to the market. Ha? Sige. Malapit naman po kami sa SM. Ayan po. Ayan po ngayon yung mga e-bike. E-bike na ngayon. Wala na ngayon wheeler. Chupi-chupi na ngayon yung wheeler. Ayan po. Wala na ngayon yung wheeler. E-bike na ngayon. Mag-e-bike na po kami ngayon. Ayan, going to the SM at saka Kanilaw. Ayan yung tindahan ni Kuya Rowe. Iwan ko kung ninong tindahan ito. Ayan si Tiban, lumalakad. Punta po kaming SM. Ayan po, yung SM Culinaria po. Ayan po yung barangay ng Isla. Ayan po yung tindahan ni Bautista. Bautista Trading. Ayan yung bigasan niya at saka yung gasol niya. At saka kay Maribel na pawn shop. Ayan yung dating riverbank ngini. Wala na sila po ng tindahan ng riverbank. Yung mga barbers. Ayan yung barbers dyan. Barber shop. Ayan yung chapel ng Sagrada Family. Ayan. Ayan ang mga e-bike ngayon. Ayan ang mga e-bike. Wala na po yung mga wheeler. Chupi-chupi na yung mga wheeler. Ayan tindahan ni Aposel. Ayan po. Tindahan niya po. Ayan kay Apuapas. Ayan po yung mga namimili niya. Ayan kay Apuapas. Ayan kay Tali. Ayan kay Big Big. Ginagawa pa yung barbershop. Ayan mga e-bike. Wala na ngayon, mga wheeler, e-bike na ngayon. Say hi. Dito kami. Dito po kami. Ayan po ang mga e-bike ngayon, wala na po mga wheeler. Ay, meron kayong wheeler. Ayan. Hintayin namin ba masandol para magamit namin ang mga wheeler namin. Salamat po. Bigyan mo kami ngayon daw. Loni Bonifacio, pasalamat ka kay Loni Bonifacio. Loni Bonifacio. Loni? Loni Bonifacio, pasalamat. Loni? Oliver Pastor. Loni Bonifacio. Yoli. Bonifacio. Salamat po, Tita Yoli Bonifacio. God bless. Ingat ko mo dyan. Ayan, punta na kayong palengke. Ayan, high tide na naman, oh. Ingat po kayo lagi dyan. God bless. Duhon. Nasira po yung ating dahil sa ba? Oo, nasira yun sa amin. Ayan po, yung mani. Si hi, kuya. Hindi kakasalul. Hindi yung picture to, hindi yung picture to video. Itong dating Apong Esa, sabi mo. Ayan.
Ayan po, dati po kay Apong Isa. Apong Isa. Ayan po yung bakery ni Apong Isa. Ayan po. Kung sino pong nagugutom, bye-bye na lang kayong tinapay. Totally, Changi ini, kaso lang, morning lang at saka Sunday. Yung Changi. Ayan po, nagtitinda po ng tinapa. Ayan, ibon. Kamatis. Oh, namin bibidyo ang dami. Ayan, mga prutas. Oh, yan. Foto ang tetsi ka na nakbukan. Ayan. Ayan po, punta na po kami ng palengke. Malapit na po kami. Ayan. Wait lang. Dito na kami. Dito na kami po ngayon sa Gulayan. Kamatis. Okay na? Ahmad yan. Kano yan? 90 na yan. Ha? 90. Yung bagwin. Oo. Yan. Kano 1/4? Ito may 20 pesos pa kami. Huwag kang sasakay, no? Wag na. Lakad na lang. Kasi retang kayong tat. Sana matayan. Ay, wag mong sabihin yun. Huwag sa tana. Bakit? Bakit pa kami? And e-bite? Ba't may e-bite? Hi! Nandito po kami ngayon sa e-bike. Kasama ko po sila. Ayan, anong masasabi niyo? Maraming salamat po sa bahay namin. Ay, maraming salamat po. Sa Leonie. Salamat po sa Dapper. Ano po kayo? Salamat po. Bye-bye, Mami. Bye! Bye. Kuya, to Joyce. Kayo kami dyan. Joyce. Ano ang pangalan niya? Sakay ka? Huwag ka na magalang na. Ano sasabi mo? Hello, Bonifacio sa house. Anong pangalan ng isa? Yung isang pulinerya? SM. Hindi, yung isa. Kuya, at saka Kanilaw. Dapat dun sa